again mga kamomshh. Welcome to our channel. At ngayon, gagawa tayo ng ating roasted chicken. So, ipapakita ko sa inyo ang process. First, after boiling, lalagyan natin kahit mga kasulok-sulukan ng lard, ng oil, at para kumapit din ang ating mga ilalagay pang susunod na ingredients. Okay, kung sa nakikita ninyo ay ang next process, lalagyan natin siya ngayon ng salt. Next ay pepper. At lalagyan din natin ang loob ng salt and pepper. After nyan mga kamomshh ay maglalagay tayo ng lemongrass sa loob at pati sa labas. At maglalagay tayo ng ating soy sauce, and this is only for 10 pesos. And let's put some butter para mas lalong juicy ang ating roasted chicken. And that's it. Lagay na natin sa oven and let's wait for 20 to 25 minutes. Wow! This is our final output. Super juicy, yummy, and ta-da!